So yun, kumusta kayo mga padreng? Welcome back to my channel. May dinala rito motor, tumirik na lang, iniwanan na lang rito. Ang issue ng kanyang motor, ayaw mandar, motor star. So try natin, andarin natin. Ayan o. So pag ganyan ang issue ng motor mga boss, ayaw umandar, ang una natin gagawin dyan, i-try na muna nating i-choke. Choke natin dito sa baba, dito. Angat natin yung choke. Teka. Natin. Ayan, naka-choke na siya. So try natin paandarin. So yun, umaandar siya ng naka-choke. So ibaba uli natin yung kanyang choke. Baba natin. Ayan, try natin paandarin. So yun, ayaw umandar ng motor ni boss. Pero kapag naka-choke, umaandar naman. Mga padreng, pag ganyan yung issue ng motor, umaandar siya ng naka-choke, ibig sabihin, okay yung kanyang kuryente. So hindi tayo gagalaw sa kuryente. Bali, ang issue nito, nasa carburetor. So pag sinabing nagchochok, dun lang aandar, ibig sabihin kinakapos ng gasolina or may singaw. So bago natin buksan yung kanyang carburetor, check na muna natin yung kanyang manifold dito. O silipin na muna natin. Tanggalin natin tong 10mm. Ito. So yun mga boss, napansin ko lang, eto, nakanganga. Ayan o, doon tayo sa kabila. Ayun o. Nakanganga mga boss. Ayan o. Ayan, nakanganga. So, ibig sabihin, talagang kakapusin siya ng gasolina dahil may singaw siya. Wala talagang magiging minor. So, ayan o. Nakanganga na siya rito. Ayan o. Tanggalin natin yan. Iusin natin yan. So ayan mga boss, tinanggal ko na yung kanyang tornilyo. Checkin natin to. Ayan o, pingas. Tanggalin na natin yan. Palitan na natin yan at okay na yan. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.